Hello kabayan, magandang araw, magandang gabi. So, may bagong bumper tayo kabayan sa Kia Forte. So, paano tanggalin? So, watch and learn kabayan, paano ko tanggalin? Kia Forte kabayan, 2014 model. Yung tatanggalin ng kabayan, yung rear bumper. Paano tanggalin? Philips Ah, Philips screw lang sa kabayan. Ah, pwede sa 8mm, pwede sa Philips screw. Yung dugtungan ng panel sa kayo bumper. Sa baba naman, Philips screw lang yan. Ay, uh, yung malalaki sa sa baba, pinakababa niya. Okay. Mga clips lang. Okay? Pakita ko sa inyo kabayan paano tanggalin. So tatanggalin baba natin yung tila ito, hindi na. So titingnan natin. So, ito nakabayan kabayan, umpisa na natin kabayan. So unang unang umpisa, so iangat muna natin kabayan. So automatic yung wala natin yung sa baba natin, mayroong paangat tayo diyan. So hindi na kailang isiting-siting, diretso lang ingatan lang natin baka yung mga tangke doon sa gasolina, maipit. So, titingnan natin. Pero yung mga ganyang sasakyan, walang problema yan. Yung mga ibang sasakyan ka ba yan, delikado. So, kailangan sisilipin natin yung mga OD, pero okay lang naman. So, unang sa gilid ka ba yan, tatanggalin natin sa gilid, basag na pala yung bumper na kabayan. So, sa gilid pak, di ba, Phillips screw lang yung doon. Tapos, sa baba, Phillips screw Tapos, may clip dyan. Di ba? O, tanggal na yung kuha natin, yung anong tawag yun, map guard hindi naman mapgar yun eh. Mas kalimutan yung ano tawag yung kabayan. Pasensya na kabayan. Tapos yun, sikwatin mo lang yung sigilid. Batakin mo dito yung kabayan. Huwag mo nang lagyan ng sikwat-sikwatin ng Philips screw Baka masugat yung panel. Yung bumper walang problema kasi i-repair natin yan. Bago yan, walang problema. Pero yung panel, lilikado. So, clip sa baba. So, kung ganun lang kasimple kabayan. Within a sequence kabayan, tanggal mo na yung pen, bumper na yan. Mga clip lang kasi yan. Ah, uh, yan, tapos kailangan tanggalin natin yung t light kasi sa loob mayroon doong Phillips screw. Tapos nakaklip clip din yan sa pay pinakababa ng t light So kailangan tanggalin natin yung clip doon sa may cover. May cover siya na, may cover dyan ka kabayan. So kailangan tanggalin natin yan para makatanggal natin yung apat na nut doon sa t light kabayan. Tapos sitikot natin yung, yung naka-plug yan, dapat kita kunin yung isang clip tapos mayroon tunnel doon sa kwela. Phillips screw nya 'yan, yan. So ganun din sa kabila, tatanggalin natin. Uh, yung ibang sasakyan kabayan, na, yung ibang sasakyan hindi mo na kailangan tanggalin yung T-Light. yung ibang sasakyan kasi walang wala namang wala namang Phillips screw o kaya clip sa loob. Depende kasi sa sasakyan yan, pero yung uh, kadalasan sa Kia, Hyundai, mayroon 'yan. Sa Toyota, mayroon din. Iba yung Toyota kabayan. Pag Toyota, mayroon sala may bracket pa talaga yan. Pati yung sa baba, sa pinaka-bracket, sama yung bracket, tanggalin din kasama sa tealight Kasi may yung, yung Toyota kasi, yung ibang Toyota, uh, mayroong yung bracket nakakunikta sa yung pinakababa sa bracket so dalawang bracket yung dugtunga doon sa may panel saka mayroong bracket doon sa pinakababa sa headlight highlight sa pinakababasa at So, kailangan tatanggalin mo yung pinakababasa at para masama. So, yung kabayan, kailang palitan natin yung reinforcement na yan. So, may bago dyan kasi basag din. So, yun. Ang ginawa ko, tinanggal ko lang. Hindi ko na kasi yung, sa loob. Kasi, mahirap kana na yun. so, yung sikwatin mo sa loob kabayan. Eh. So, sa ilalim yun eh. So, mas maganda dyan kasi sa labas lang. So, nilagyan ko muna ng pampa ah yung nut para hindi ganong matibas kasi kalawang na eh buti natanggal lang siya kabayan yan saglit may masin naman tayo lahat na masin naman gamit kaya mas mabilis iba talaga yung mano mano pag magtanggal ka ng tornilyo kasi nakapagod at hindi pa mabilis yung trabaho pag mayroon tayo mga tools na mas mabilis mababilis yung trabaho kahit yung katulad yan ilang minuto lang hindi walang hindi kaabutin isang oras tanggal na pati yung mga reinforcement hindi ka pa nahirapan so, pag mano-mano yan talagang mahirap kabayan matagal pero yung oras na yung kabayan mayroon lang tayong apat na oras kabayan sa paglatiro ha so ibig sabihin ginawa mo pati pagkatapos sa pindurahan automatic yung kasama na yung pag assemble mo Pagtanggal, pag tanggal pag assemble so paglatiro pag assemble kasama na yung sa apat na oras sa latero So, so, yun kabayan, ikabit na natin yung bago. So, bagong reinforcement lang sa likod. kadalasan sa sakyan kabayan, mayroon talaga yan sa harap, saka likod. Pero yung, yung sinasabi ko kabayan nga, yung Toyota Tundra, sus, grabe. Wala ganong matibay, hindi matibay. Yung ganyan lang, maliit lang pick up matibay pa naman yung sakya na yun formahan matindi yung tundra na yun maganda talaga yung formahan pero hindi ganong matibay so kinabit na natin yung bagong bumper kabayan so naka nakapintura na yan siya kabayan so bago ko tinanggal yung bumper automatic mayroon ng bumper na bago na tapos ng pinturahan so pag baklas, automatic palit agad tanggal tapos uh, agad so okay okay na kabayan yan okay na so sitting sitting na yun ka yan siya kabayan so ang kulay walang problema ang kulay Dan, maganda pakatra so kabayan wa kalimutan mag-subscribe kabayan maraming salamat kabayan